Isang pinagpalang umaga po mga kapatid sa bawat isa. Masaya po ako na makasama po kayo ngayong umaga. Kamusta na po kayo? At pagbati po mula po sa pangalan ng ating Panginoong Hesus. Ako po muli ang iyong kaibigan, kamanggagawa, Pastor Edgar Quinsayas, na makakasama niyo po tuwing Lunes ng umaga. Dito po sa Si Jesus ay Kasama. At ako po ang inyong devotional leader for today. Our topic for this morning is Overcoming the Giants in Our Lives. At bago po ako magsimula, hayaan po muna natin papurihan ng Diyos sa awiting ito. Samahan niyo po akong umawit mga kapatid sa umagang ito. Isang papuring pagsambang awiting para sa Panginoon. Sa'yo nagpapakumbaba, nagsusumamo, paging dapatin mo, ikaw ay mamasdan, makaniikat, sa'yo ay pumisan. Ang puso ko'y dinudulog sa'yo, nagpapakumbaba, nagsusumamo, paging dapatin mo, ikaw ay mamasdan, makaniikat, sa'yo ay pumisan. Loobin mo ng buhay ko'y maging banal mong tahanan, luklukan ng iyong wagas na pagsinta, daluyan ng walang hanggang mga papurit pagsamba. Maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman. Purihin ka, aming Diyos, sa bawat araw na ginagawa mo sa aming mga buhay. Ang puso ko'y dinudulog sa'yo, tanging sa'yo. Nagpapakumbaba, nagsusumamo, paging dapatin mo, ikaw ay mamasdan, makaniikat, sa'yo ay pumisan. Loobin mo ngang buhay ko'y maging banal mong tahanan, luklukan ang iyong wagas na pagsinta, daluyan ng walang hanggang mga papurit pagsamba. Maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman. Purihin ka, aming Diyos, sa umagang ito. Amen. Praise God, mga kapatid, purihin po ang Diyos sa awiting na ating narinig. At atin pong sisimulan ang devotion sa umagang ito sa pagbasa ng Unang Samuel, Kabanatang 17, talatang 36 hanggang 38. Ito po ang sinasabi, nakapatay na po ako ng mga leon at ng mga oso. Isasama ko po sa mga ito ang mga Pilistinong iyon, sapagkat nilalait niya ang hukbo ng Diyos na buhay.
Idinugtong pa ni David, iniligtas ako ni Yahweh mula sa mga mababangis na leon at mga oso, ililigtas din niya ako sa kamay ng mga Pilisteyong iyon. Kaya't sinabi ni Saul, kung gayon labanan mo siya at samahan ka nawa ni Yahweh at ipapasuot niya kay Yahweh ang kanyang kasuotang pangdigma kay David, ang helmet at ang tansong pangbalot ng katawan. You know, church, the story of David and Goliath in 1 Samuel chapter 17 is the punctual account from biblical history that demonstrate how the Lord intercede for His people. Si David ang isang pastol at bunso sa walong anak ni Jesse ng Bethlehem. At si Haring Saul at ang kanyang mga tauhan ay nakikipaglaban sa mga Pilisteo ng panahon yon. Isa sa mga ito ay mayroon pong siyam na talampakang higante na nangangalang Goliath. Ito po'y napakalaki, mga kapatid. Ang mga tauhan ng hukbo ni Saul ay natakot kay Goliath at walang sinumang nais humarap sa kanya. Kung mababasa po natin ang unang Samuel, kabanatang 17, talatang 37, iniligtas ako ni Yahweh mula sa mga mababangis na leon at mga oso. Ililigtas din niya ako sa kamay ng Pilisteyong iyon. Ito po ang sabi ni David. Kahit sinabi ni Saul, kung gayon labanan mo siya, samahan ka nawa ni Yahweh. Kaya dito si David ng panahon ngayon ay punong-puno ng pananampalataya at pagnanasa na magpagamit sa Diyos dahil sa paglapastanganan ni Goliath sa pangalan ng Panginoon. At dahil dito, gamit po ang isang bato at isang tirador ay napatay po ni David si Goliath. At hindi lang yun, pagkatapos ay pinutol niya ang ulo ni Goliath gamit ang sariling espada ng higante, at nang makita ng mga Pilisteo ang kanilang kampiyon ay patay na. Sila'y tumakas at sa harap ng mga Israelita nagkaroon sila ng malaking tagumpay laban sa kanila. Kaya dito, mga anak ng Diyos, ang pananampalataya ni David ay isinilang mula sa kanyang karanasan sa biyaya at awa ng Diyos sa kanyang buhay hanggang sa puntong iyon. Iniligtas siya ng Panginoon sa mga mababangis na sitwasyon o mapanganib na sitwasyon at pinatunayan ang kanyang kapangyarihan. You know, church, from the story of David and Goliath, we can learn that God we serve is capable of defending any of the giants in our lives. Meron po tayong mga giants, meron po tayong takot, meron po tayong depression, o mga issue sa anumang sitwasyon o pag-aalinlangan ng ating pananampalataya. Ito po minsan yung mga giants sa ating buhay, mga kapatid. Kaya nga, as Christians, we have trusted Christ as the only way to heaven, our battle win the giants in our lives will result in victory if we cling by faith to God and His power. Kaya dito, mga anak ng Diyos, sa umagang ito, ang paglalarawan ni David at ni Goliath ay isa lamang sa maraming halimbawa kung gaano ang makapangyarihan ng Diyos na ating pinaglilingkuran. Minsan po, mga kapatid, may mga kasamaan o pagsubok at labanang tayong kinakaharap bawat araw. Ngunit ito po ay para sa ating kabubuti at para sa kaluwalhatian ng Diyos. Ayon po sa Santiago, kabanatang 1, talatang 2-4, mga kapatid, magalak kayo kapag kayo'y dumaranas ng iba't ibang uri ng pagsubok. Dapat niyong malaman na nagiging matatag ang inyong pananampalataya sa pamamagitan ng mga pagsubok. Kaya dito, mga kapatid, dapat tayong magpakatatag hanggang wakas upang kayo'y maging ganap at walang pagkukulang. Kapag tayo po, mga kapatid, ay nasusubok sa pamamagitan ng iba't ibang sitwasyon, lagi po natin tatandaan na meron po tayong makapangyarihan Diyos na sasama at tutulong sa atin. Sa anumang laban ng ating buhay, sa anumang laban o sino o giant na ating kaharap, patuloy lamang po tayong magtiwala na meron po tayong Diyos na lagi natin kasama. At tayo po ay naniniwala na lagi po tayong magwawagi. Sa bawat araw, mga kapatid, ng ating buhay, nakakaharap po tayo ng iba't ibang giant o gulayat ng ating buhay. At kinakaharap natin ito na maaaring anumang hamon o pagsubok o tukso sa ating buhay. Kaya dito po, narito po ang tatlong katotohanan na ginawa po ni David na makakatulong sa atin upang natalo po niya si Goliath
At sa tulong at biyaya ng Diyos, ito rin po ay magiging paalaala sa atin. Number one, the Lord will be with you. In 1 Samuel chapter 17, verse 37, idinuktong pa ni Yahweh, iniligtas ako ni Yahweh mula sa mababangis na leon at mga oso. Ililigtas din niya ako sa kamay ng Pilisteong yon. Kaya dito makikita po natin, yung una pa lang, pinaalalahan na po siya ng Panginoon, naramdaman po niya kung gaano kabuti ang Diyos na sasamahan siya ni Yahweh. And David know that the Lord would be with him. With the Lord, we too can face our giants and Goliaths with confidence. With confidence, mga kapatid. Number two, faith in God brings courage. David went a nearby brook and found with 5 smooth stones. We put the stones in his bags along with his slings. David then went to meet Goliath. You know, church, when giant Goliath saw David, he made fun of David's young age kasi nga bata pa rin si David. He cursed and treated him. Ngunit mababasa po natin sa 1 Samuel chapter 17 verse 45, sumagot si David, "Ang dala mo'y tabak, sibat at pantusok, ngunit lalabanan kita sa pangalan ni Yahweh, ang makapangyarihan Diyos ng Israel na iyong hinahamak." Purihin po ang Diyos. David had firm faith in God of Israel, and that faith gave him great courage. Friends, at times, all of us must stand against those who mock and revile. Some of us sometimes will face some earthly power as mighty as Goliath. Pag dumarating po yon, lagi po natin tatandaan merong courage na binibigay ng Diyos. When that happens, we should emulate the courage of David, who was mightily because he had faith and he went forth in the righteous cause in the name of the Lord of hosts. You know, church, faith can also help you face your fears with courage. Sa ating pag-arap, meron po tayong pananampalataya at alam natin anumang takot ay kaya nating paglampasan. Pangatlo at panghuli, with God, you can do the impossible. You probably already know what happened next. David pulled a stone from his bag and put it in his sling. He flung the stone and it struck Goliath in the forehead. Goliath fell. When the Philistines saw their champion defeated, they plead for their lives. Nang makita po ng mga Palisteyong ito na natalo ang kanilang kampiyon o kanilang pinuno, tumaka sila para sa kanilang buhay. You know, church, before this fight, most people would say David did not stand a chance. But David showed that with God, nothing shall be impossible. Ito rin po yung mababasa natin sa Lucas, Kabanatang 1, talatang 37, sapagkat walang anumang bagay na hindi kayang gawin ng Diyos. Mga kapatid, sa umagang ito, sa tulong ng Diyos, maaaring manindigan ng may pananampalataya at maaari tayong magtagumpay, anuman laban ng ating buhay. Kaya sa umagang ito, mga kapatid, this is my question to each and every one of us. Kamusta po ang mga giants o Goliath ng ating buhay? Papaano mo ito kinakaharap, yung mga Goliath na ito sa ating buhay? Muli po ang paalaala, the Lord will be with you. The faith of God brings courage. And with God, you can do the impossible. May isa po akong nabasang quotation ni Nelson Mandela. Ito po ay activist and politician who served as the first president of South Africa. Sabi po niya, "Courage is not the absence of fear, but the triumph over it." Nawa, mga kapatid, sa umagang ito, magkaroon po tayo ng tapang harapin ang anumang giant o gulayat ng ating buhay. Ano bang igante po sa ating buhay, katulong ng ating makapangyarihan Diyos, tayo po ay magtatagumpay sa ating pakikipaglaban sa anumang giant ng ating buhay, katulad po ni David, sapagkat alam niya, kasama niya ang Diyos. Purihin po ang Panginoon sa umagang ito, samahan niyo po ako na manalangin upang ating idulog sa Panginoon ng anumang giant o anumang ating kinakaharap.
sa umagang ito. Aming Diyos, maraming maraming salamat po sapagkat patuloy mong pinaalala sa amin na iba't iba po ang mga giants, iba-iba po ang mga hadlang, iba-iba po ang mga gulayat na aming kinakaharap sa bawat araw. Subalit sa umagang ito, pinaalala mo sa amin, ikaw ang aming kalakasan, ikaw ang aming makakasama, at sa iyo ay walang imposible. Binibigyan mo kami ng tapang, ng lakas ng loob, at alam namin, ikaw ay palagi namin kapiling, Panginoon. Kaya sa umagang ito, akin pong dinideklara, gawaran mo ng karunungan, kalakasan, katagumpayan, higit sa lahat ng kapangyarihan ng banal mong espiritu ang mga anak mo sa umagang ito. Sa kanilang pag-alis sa bahay, sa kanilang pagtatrabaho, sa kanilang paghahanap buhay, Panginoon. Patuloy po nilang laging maranasan, Panginoon, ang inyong pangunguna. Higit sa lahat ang inyong presensya. Ito po ang aming panalangin na may pagtitiwala at aming binubuksan ang Lunes ng umagang ito nang merong katagumpayan. Alam namin, magagapi namin, madidipit namin ang anumang giant na aming kakaharapin. Sa ngalan ni Jesus, Amen. Amen. Muli mga kapatid, maraming salamat po sa iyong pagsama sa ating pag-aaral sa umagang ito. Si Jesus ay kasama Daily Morning Devotion. And shout out po sa lahat ng mga may kaarawan at anibersaryo ng iyong kasal. Purihin po ang Diyos. Hallelujah! Ang aking panalangin, patuloy po kayong gamitin ng Diyos, pagpalain ng Panginoon sa inyong buhay, maging sa inyong pagsasama. Praise God po sa inyong buhay. See you next Monday and every day. Kung kayo po ay na-bless, feel free to share this or tag to your friend, mga kapatid. And don't forget to subscribe to the Knox UMCPH. And please hit the notification bell to get notified when we post a new videos. Ito po ang inyong kaibigan, kamanggagawa, Pastor Edgar Quinzayas, na laging nagsasabing, hindi po tayo iiwan, pababayaan ng ating dakilang Diyos. Amen. Amen. God bless po!